Hi everyone, I'm Leren Mae Bautista. I'm 26 years old and I'm from Los Baños, Laguna. I love traveling. I love sharing my experiences to my close friends and my friends, my relatives. During my spare time, I want to spend it with my nephews and my family. So I think my core of myself is my family. My foundation is my family. What else? I graduated with a degree of marketing management at Colegio de San Juan de Letran, Calamba. And as of now, I'm working as a professional model and I've been traveling the world. And I'm very lucky to be part of the Philippine Tapestry project of our Department of Tourism. So I just love to travel. I just love to learn new cultures and traditions from each and every countries that we've been through. Okay, it took me 3 years to finally have the courage to join already Bini Pilipinas. I think my turning point of joining is when I realized that I don't want to have that what if and that regret. Like, what if I didn't I join? What if I didn't join? You know, that question is coming in your mind. And also, I'm doing this for my family, for my mom. She really pushed me to join Bini, to join pageant. Kasi before, I don't really wanted to join any pageant because nga, I'm scared of embarrassment. So that's why I always tell myself na to challenge me, myself. So I always have to challenge myself to prove what can I do and what will I do. Aside sa syempre financial and sa financial support, motivation, as in minsan feeling ko na da-down ako, minsan parang ayoko na, I feel like giving up already, but then parang my mom is like a sunshine. She's like the sun from a dark place. So parang whenever I get lost, parang siya yung light na I will need. Yun yung parang nangyayari sa akin in the pageant. So far, ang favorite ko siguro yung, well, marami kasing activities ang binibini, pero ang gusto ko yung nangyari parang self-love retreat na ginawa namin last Thursday. Kasi at that time, that moment, nakilala namin yung isa't isa. At nakilala ko rin ulit yung sarili ko. Parang, ang daming voices in my head. Like, yung mga nababasa ko online, tapos yung mga naririnig ko pa sa iba na negative, parang nakakorrupt yung mind ko. Pero that moment, yung nag-retreat kami, parang very refreshing siya, na parang, oh nga pala, si Leren nandito pa nga pala sa loob. Parang, uy, oh nga pa, Leren, gising ka, you're not like that. Parang, you have to be yourself lang. Huwag mo nang isipin yung sasabihin ng ibang tao. So yun yung pinaka gusto kong nangyari all throughout the journey. Pero sa lahat ng nangyari sa Bini Pilipinas namin, activities, very challenging siya. Nagulat din ako, na-overwhelmed na after ng screening, ay, dire-diretso pala. Yung dedication talaga ng lahat ng girls, pati nung mga sumusuport sa kanila, iba, parang, wow, ganun pala talaga pag sa Bini, parang support ka talaga sa lahat, kung sino man yan sa sumusuport sa'yo, family, friends, best friends, supporters, iba-iba yung support na nakukuha namin bawat isang Bini. So, yun yung isa kong nagustuhan din sa Bini. Iba yung grabbing support na binibigay sa mga candidates. Ako, the important thing that I've learned, at saka yung core ko talaga, is my family. And sa tingin ko, whenever I feel like lumulutang sa ego, yung parang nawawala ka sa sarili mo kasi natutuwa ka sa attention, sa fame. Pero once na maalala mo na may family ka na, huy, they always remind me to be humble. Ayoko nung nakakatapak na ibang tao kasi lagi sinasabi nila mommy na pag sa pageant day, ngayon lang yan. But after the pageant, 1 year lang yan eh. Pero after the pageant, paano kung naging masama ako sa ibang tao?
pag nakita mo sila, matitingnan mo ba sila sa mata? So yun yung lagi ko iniisip na, no, you have to be kind to everybody, kahit sino man yan. Kasi at the end of the day, tao pa rin tayo. Parang at the end of the day, you'll see each other. Kahit saan kayo magpunta. So ako, laging ayoko nung makakatapak ako ng ibang tao, para lang umangat. Mas gusto ko yung, sige, okay lang, ganyanin nyo na lang siguro ako. Pero ayoko makakasakit. Kasi, in the end of the day, tayo-tayo lang din, magkikita-kita. So yun yung, ano, yun yung pinakalaging nire-remind sa akin ng family. Divided kami ng per number. So, yung mga group namin is 11 to 20. Ang close ko talaga na lagi, si Shane, si Aya, tapos si ibang girls din na ano, na part ng 20, sila Nazini, sila Hana. So, yun, parang okay naman kami lahat. Yun nga lang, medyo divided lang kasi nga per group yung ano namin, arrangement. Miski pag kunyari, darating kami doon, oh yung ano, batch 1, dito yung table nyo. So yun. Yung mga pinag-uusapan, ano, medyo minsan nga natatawa na lang kasi kami. Nag-make fun kami sa isa't isa, kunyari. Yung mga front runner, sabi niya, uy, kayo, ang galing niyo. Ayoko na nga dito sa ano. Ay, parang, ayoko na nga dito, masyadong mabigat. Parang, ayoko na sa group na to kasi ang bigat naman dito. Parang ganang lakuhan. Tapos, natatawa na lang kami. Kasi nga, parang, minimake fun na lang namin yung mga ganun. Kasi, di ba, yung mga fans, di may iwasan na compare. Tapos, kami parang, mula lang naman. Tapos, normally, pinag-uusapan namin, love life. Yung mga experiences in life. Yun. Oh, very, ano lang, natural lang. Very life, no? Hindi ko mapigilan kasi ano, meron ako doon na nabasa so far na medyo na-hurt ako kasi sabi niya Lere, ang pangit daw nung name ko na Leren. Ang sarap daw sampalin nung magulang ko kasi yun daw yung pinangalan sa akin. Ako naman na-hurt ako kasi I love my name. Parang parang very unique. Tapos pinagsama kasi yun ng name ng mommy ko, pati ng daddy ko. So very special siya sa akin na well, binigay nila yung name, parehas nilang name sa akin. So parang happy ako. Tapos ganun yung maririnig ko. Parang ano ka ba, parang wag naman ganun. Kasi parang respect lang. Parang ako kasi natutunan ko nga dun sa pageant ko na sinalihan before, pati international. Ang only thing in this industry that will make you on top or will stay you in that position is you have to have this respect to everybody's opinion, everybody's likes and dislikes. Parang just have to understand that we have differences. So yun, tapos meron pa ko isang nabasa doon na sabi, akala ko nagbigtin na, parang nagbigtin. Dun sa picture, sa isang photo siya, parang ako naman, word na bigtin is very, grabe siya. Parang coming from ang advocacy ko is bullying. Tapos marinig ko na bigte. Siyempre, masakit siya. Kasi hindi naman nila siguro na experience, hindi naman siguro nila naramdaman kung paano mabully, yung sakit na nararamdaman. Tapos makakarinig ka pa ng bigte na word. Doon ako mention nasasaktan na oo. Pero okay lang ako sabihin ng pangit naman ni Leren or ano, di maganda yung ganyan. Parang okay lang, sige lang. Huwag lang talaga papasok yung family. And yung word na, ano may medyo, ano lang, below the belt. Nag-reply ka ba sa mga messages? Meron akong na-reply. Sabi ko, pero ang inano ko naman, sabi ko na lang sa kanya, God bless na. Kasi, gusto ko na lang din maramdaman nila na, kaya siguro siya nag-reply kasi hindi okay sa kanila. Bakit kaya? Pero hindi naman ako in a negative na reaction. Na, yun, reaction. I would always still respond kesa mag-react agad. Parang, isipin ko muna kung makaka-hurt ba ako ng feelings, kung gagawin ko rin ba yung ginawa niya sa akin, or mag-spread na lang ng, alam mo, yung positivity niya. Ngayon ba, nagulat nga din ako, sabi ko, grabe naman yung big T word, wag naman yun. Ako, ano naman, siguro kasi, alam ko marami din ginawa yung girls na para magkaroon sila ng support. So may effort din nila naman. Nakikita ko naman yun at para makipag-mingle sa mga fans and supporters. So ako naman, ano naman ako doon, parang commendable sila sa ganung aspect. Ako kasi,
parang gusto ko lang ipakita talaga kung ano yung sarili. Yung parang ako lang, kung matanggap ako ng iba, okay lang din. Kung may mag-support, yun yung talagang happy ako. Kasi nakikita ko talaga kung sino yung nagsusupport ng genuinely. Yung parang sabi ko nga sa kanila, pag mini-message ko sila, wala akong mabibigay sa inyo ng physical, ano, like, gift or anything. Ang mabibigay ko lang yung gift ng maalala ko kayo na hindi ko kayo makakalimutan. Ako ano lang, nisip ko lang nun, you have to do it. Parang, this is the last time you're gonna be here. Or parang, gawin mo na. O parang, bigay mo na ang lahat. Kasi, hindi mo na ito magagawa for the next, ano, unless kung gusto mo pang bumalik or anything. Pero di ba, you're aiming for the better. You're aiming na last na yun kasi magkakakaya ka. So, yun. Siguro nung ano, nung assessment ko, okay yung performance. Siguro yung choice of hair. Kasi medyo madaming nag-comment din sa choice of hair ko. Parang may mas better pa sanang look. Ayun. So, yun siguro. Yung ano lang, yung hairstyle. Nang sash. Number. Oo, nagulat nga ako, sabi ko, gusto ko pa naman sabihin, I'm your binibini, 14, from ano. Tapos biglang naging sash. Well, mas okay siya kasi mas nare-represent mo yung province mo, mas nare-represent mo kung saan ka talaga galing. Parang iba yung pride na nabibigay na ako eh, galing akong Laguna. Iba yung pride na nabibigay. As I like pag number lang, parang oo, number lang siya. Yes. Since the day one that I've joined national and international, last 2014-15, very supportive na. As in, isang sabi lang, go! Pati yung sa, ano namin, tourism officer namin. Talagang isang sabi mo lang, wala ng question. Go, support lang. Pati ngayon sa binibini, mas malaki yung... Hindi pa kasi, ano, very busy sa schedule, election. So yung schedule hindi nagtutugma. Pero hopefully this week, makapag-first si Colma. Kasi ngayon, sa kailangan, syempre, body, posture, posing, Q&A, yung sa wardrobe, sa styling, lahat parang kasama na talaga. So yun, focus pa rin sa pag-improve. Kasi ngayon, marami din comments na ano, kailangan pang improve. So, ninonote naman namin yun. Para at least, nearing the coronation night, parang, Leren 2.0, parang yun. Yun yung gusto kong iparating. Hopefully, you guys support me as I compete for Binibini Pilipinas 2019. And I just want to represent my province, Laguna. I just want to represent my family. I just want to represent myself. And I know that I am beyond beautiful.